Good day everyone! Welcome to the next video presentation. Paano gawin ang graduation tarpaulin? If you like this video, click subscribe button. Thank you! Okay, mag-open tayo ng Photoshop. Click File. Open. Magkuha tayo ng mga pictures na need natin para sa ating tarpaulin. Okay, so select tayo ng pictures or pwede kayong mag-save in advance kung ano yung pictures na gagamitin ninyo for tarpaulin. Okay, yan na. Na-open na natin yung ating mga pictures. Okay, click File, New. Ang gagawin natin na tarpaulin ay 2x3 in size. So, ang ating width ay 36. Height is 24. Tapos, inches lang tayo dyan. Meron akong advanced lesson nito. In my previous video, you can watch it kung paano mag-size ng tarpaulin. Resolution would be 100. Then, pixel and inch dyan. Then, click OK na. Take note na kung ikaw ang mag-layout ng tarp, makakatipid ka ng mga 18 pesos. Click yung dalawang box dyan sa ibabaw, yung auto-select at saka yung show transform button. I-transfer na natin yung mga pictures na kailangan natin doon sa first layer na nakasize as 2x3. Now we can use the magic eraser tool for erasing the background. So, meron akong mga advanced videos nito na na-upload. So, pwede ninyong tingnan and kindly watch the link in the description below. I-transfer natin, i-drag lang. Doon natin siya i-transfer sa first layer or sa layer na naka 2x3 in size. Tapos, i-crop na lang natin yung pictures. Tapos, sa pag-crop ng picture, make it sure na na-move ninyo yung mga pictures and words kung saan maganda silang tingnan para naman yung pagbibigyan ninyo ng tarpaulin ay matuwa sa inyong ginawa na layout. So kung paano gamitin yung mga basic tools na ginagamit natin sa Photoshop, meron na rin akong advanced video na nagawa nito. Kindly watch them. At saka click the link dyan sa baba, sa description below para doon sa basic tools na ginagamit natin for photo editing using Photoshop. Okay, so na-crop na natin, na-move na natin yung photos. Kung sa tingin natin na maganda na, okay na. Pero kung hindi pa maganda sa tingin ninyo, ipa-improve nyo muna yung work ninyo. So erase natin yung background sa likod, yung may white, using the magic eraser tool. Okay, so apply, click apply, move the words kung saan maganda tingnan at kaaya-ayang tingnan. I think it's nice to change the background. So, try natin hanap ng ibang background. So, gamitin natin yung yellow. Okay, so tingnan natin kung maganda. Okay, maganda yung kanyang appearance. So, definitely I would go for this background. I-close natin para hindi maghang yung ating PC. Click apply. Always click apply kapag gumagawa kayo ng mga moves or movements in the Photoshop. Okay, so hanap pa tayo ng ibang image na makakadagdag kagandahan sa ating ginagawa na tarpaulin. Okay, so yan. Open natin yan. Tapos, now for that, pag hindi siya madrag, use the rectangular marquee tool, Control A, Control X, tapos Control V doon sa 2x3 layer natin. Control V, tapos crop na naman, move, then after that, click apply. Definitely, we will be using the magic eraser tool for this kasi kailangan natin i-erase yung white background na nasa cap. So, we will be using the magic eraser tool. Isa yan sa mga magandang work ng navigator kasi ma-zoom talaga. Makikita mo ang navigator sa menu bar, window, then click navigator. Now, i-crop na lang natin yung picture or photo or image
na ating na-edit at ginawa nating additional dito sa ating tarpaulin na ginagawa para maganda din siyang tingnan, para yung ambience ng tarpaulin ay talagang pang graduation, 'di ba? So yan, crop natin, i-crop lang tapos move and then click move tool. Kung may nakita kang letter T dyan sa tools, yan ang i-click mo tapos i-select mo yung layer tapos mag-type ka lang ng pangalan. For this is siya si Anne Marie. So, click move tool and then crop. Okay, crop natin. Actually, pwede nyo siyang i-change yung kanyang font size and font style. Pero sa font size kasi pwede natin siyang makrop. So, no need na for the font size. Pero pwede natin gamitin. Okay, so, ang color pwede natin i-change. So, I would prefer siguro yung pink na color kasi magandang tingnan. Okay, lagyan natin ng accent stroke. Lagyan natin ng stroke. Color would be black para mas makita yung name and words niya. So, lagyan natin ng stroke yung ating name or letters or words. So, yan. Okay na yan for me. And then afterwards, click Move Tool, Apply. And we are through with our tarpaulin. Click File, Save, Save As. So remember, pwede natin siya PSD para ma-edit natin later on. JPEG pwede at saka PNG pwede. But for this presentation, click save natin as JPEG format. So yung ating 2x3 na graduation tarpaulin, JPEG format, tapos lagyan natin ng file name. Then, click Save. So, pwede natin siyang ilagay doon sa folder kung saan naroon yung ating graduation pictures. Click OK. And then, we are through with our 2x3 graduation tarpaulin for Anne Marie. Sana matuwa si Anne Marie dito. Tapos, tingnan natin yung ating final product. And this is our final product for the graduation tarpaulin. Yan. So, kung ikaw ang mag-layout, as I have said, makakatipid ka ng 18 pesos. Kasi 'di ba, hindi na sila mag-layout, i-print na lang doon sa printing shop. So, mas lesser yung iyong babayaran. So, makakatipid ka talaga.